Game na. Naka-game na? Nagre-record na siya? Oo. Ay, nabago naming hardinera. Hirap pala ng pagpilagyan ng hilo. Huwag yan sa halaman. Mamamatay halaman na. Isang oras. Extra. Mudra, sumuk mo. Sorry. Hindi nilalagay yung paa mo, Kay? Hindi. Sabi na walang pala. Malambot pa naman yan. Makadaan lang si Mudra, darating na. Mumulaman. Matigas eh. Tapakan mo lang kaya ng tapakan ganon para lumambot siya. Masakit sa dibdib, ha? Mabigat siya. Hindi, yung ibabaw kasi niya matigas pa yung ibabaw eh. Oh, Sabi si Carlos, pinatay na ni Karen yung halaman. Tapakan mo muna yung mga ibabaw para lumambot siya. Sabi ni Carlos, bakit mo tinambak sa halaman? hirap naman ng Paghagis mo pa kasama na yung kawali. tugo. Wala kami na na. Ganda na ano. Pwede mo yung upuan ka rin padaos-dos. Lapit mo siya dito ng 4 minutes pa lang. kapapagod, ah. Sama yung Hindi pa nga, wala pa si Carlos eh. Asan siya? siya sa ano, nililis mo yun. Sa garahe? Paano? Nakarating sa'yo yan? Hindi, wala siya. Diba talagang hindi napuputi itong hook mo kahit panlinis ko sa ano. Doon siya sa labas yata, nag-ano. Ay, Diyos ko, mahirapan tayo dumaan. Pero okay na sa labas, may mga naglalakad na. Malinis naman sa labas. Oo nga eh. Ayun o, meron na naglalakad. Pwede na pala pumunta ng Aura Mas. Wala pa akong 5 minutes. Pagod na. Nililinis si Carlos yung sa harapan ng daan natin. Pwede na pala maglakad papuntang Aura. Oy, na, may mga naglalakad na eh. Meron na rin ano. May sasakyan na rin dumadaan. Ano yung pinapala ni Carlos? Yun doon sa labas ng gate. Nagbebenta ho kami ng kaskas kung sino gustong bumili dyan pang halo-halo. Marami na din yung nilinis ko tayo. Pakita mo. Ebidensya mo dra, ha? Nilinis ako ng snow. Mudra, pinatay na lahat ng halaman mo. Tira yung mga lamon mo. Tinambakan na ni Karen ng snow. Pwede ka na maglakad dito mo, Tra. Ang hirap, diba? Hindi siya natutunaw eh. Hindi. Kasi hindi siya nasisikatan ng araw. Paano ang linis gagawin ni Carlos dyan? Paano ang linis ang gagawin ni Carlos? Hindi. Maglalagay lang siya ng daanan. Para may makadaan. Asan ba kasi yung mga dambuhalang kasama niya, di pumasok?